Kabangbang! Welcome back! Ari naman kita subong sa Antique. And you know, the 14 is coming! That's right! Kalon pa ka mo, diri sa lugar ko din pwede ka mo ka-celebrate sa inyong Valentines Day with your special loved one at a budget cost! Barbecue para sa imong kapanggan! Remember, biskan upod natin si Pangga, kinanglan, divide tayo ng food before we eat. Diba mga kabangbang? Very affordable. Very affordable. Affordable! May isa na ka mo, may buchi pa ka mo, and of course, with your special langa-langa. Oh, diba? While you're on a date, may lighting na ka mo, may sunset pa ka mo. Come on. Channel. Kung bago pa lang kamo diri, pinduta ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!